Sulod ito di. Ari mismo sa barangay hall, no? Kasulod sa barangay hall, mga kabiyanan. Hanta lang. Okay, standby. Rara. Kasulod. Dalagin daw kay susulod. Kasulod ito. Ibang yan? Gumaran sir. Ano tumbang pero Gumaan ng mga sasabi na. Sikap na. Hindi lang. wala sa magpatulong. So, diri sa sulod mismo mga kabiyanan. Pero diri is willing ka magpa-drug test ka? Sana mo oras ha? Saan mo? Sulod ito. Hindi na siya katulong na dosin na lastly. Kap? Kap maoy? Kap? Oo. Imo na yun? Hindi na ako. Oo. Paano kanila yung may baskap? Katurog ako yung ipukaw lang ko kag gini pahapain ko sa asan yung sudlan bulsa ko. Diri mismo sa sulod sa barangay. Why sa latakon? Ikaw na isa. Oh, Wala ka ipukaw na ko nagpang-lock? to. Wala ikaw nagpang-lock din? Why ah? Diri ka nagit man niya tulog? Di ako gaturog, pero kaina, alauna, naghalin ko sa namatyan bugto, naman namin namatyan, sa Santa Barbara bugto na nai. Di nagturog ko ge. Di po kaud latakon. Oo, diri siya ulog na lang. So, ikaw nandito sa kaginakap? Isa lang ko. Bisa ni pumuluyo, naway tanat gindara pasaka, gi nga may ma-witness. Barangay officials. Why man? Tapos ko na naman yung ber, nagkagiipi. Pero nagagamit ka din mga kat? Why na ko gagamit? Gabaligya? Why man eh? Oo. Paano nila nakuha sa mukha ka? Iba't kaya mo tayo si Dulod na sa bulsa ko. Di naghalin ang mga ano nga nakap, mga recoveries nga na, mga alfoil, Di mga daradaran ko eh. hindi na imo. Ah, kahita lang ako kagwartara dyan yung cellphone. White ako gapang lock, sir. Okay, ako na ikaw ang kapitan Bernardo Nazi. Lain, urat na imo na hambal. Kap, anong mambay mo ni Kap? Sa ginhimo nga baybas? Inita na ako na. Kay sino ni Kap? Gini, kabata, katurubog ko, turog bata ko, kapukawon da ko. Ano ga baligya agin man sa? Why, hindi ka na ako mabaligya pa. Gamit ka Kap. Why? Nang tina-monitor kanila, no nabaklan kanila kung ano isang sasis sa bador nga 22,000 pesos. Pira? 22,000 pesos nga baybas money. Anong tana na, kuhan nga. Panaw ta? Hindi pa rin wala mo nito ng kap? Ngayon din mo? Hindi rin ako, misa isa white ako rin dyan. Ti, Yes lang katupang dosin. oh. Oo, action na dyan po. Naribla si Kapitan na Bernardo. Lapit ang balay mo diri. Bernardo Nazi. Kap si action dyan po. Ara sa action dyan po. Marita. Oo. Ang kapitan na Bernardo Kapmaoy, grazie, no? So, makita natin rin mga kabinan na... Mga pulis eh, why mo sa mga pumuyo, kung bisa masaka sa bilog. Sa iyang opisina, sa barangay hall, ay kami ang iyang higdaan. Nabaklag ako na Kap. Ha? Agwa-agwa ta, no? Kaya duwa kita gawa sa dito. Si... Police Captain Rafi Sinyeres. Sir, may ngaga? Oo. Police Captain Rafi Sinyeres, hepe sa nga Saraga PNP. Sir, paano nato natigayan ng baybas? Sa ano no mga kagina sa kagahon mga alas 20 pasado to kagina kita nagkandak sa baybas diri mismo sir sa ano sa barangay hall diri mismo sa barangay Inagdangan kay Cap Bernard Galaxy sir
Pila ang baybas money naton sir? Ang bypass money natin sir is in exchange sa isa kasasi is 22,000 pesos sir. Paano natin siya nga monitor ang ining ano? Tulidug, Operation. priority target natin siya sir no kay HBI ini siya dugay na ni sa naton yun na monitor sa aton yung mga sa intel naton sa aton ng mga asset no kapila na ni sa ganin naton sir na baklan kag dirigid mismo naton na baklan sir sa ano sa barangay hall diri na sa transaksyon kay usually wala na ni sa gagwa. So diri siya naton ginapabaklan sa sulod hasta subong nga successful naton yung test by diri man mismo natabo sa barangay hall. Una naton nga mga pila ka bulan naton sir liwat ng ginamonitor. Dugay na sir, actually Kaya sa Patropang Diyos. sa sinilang itutukan niya sa nato no mga 3 weeks siguro big nga ano nakuha na siya. For the record lang sir, sino din nga niya? Kadaling kita, i-check ko lang sir base magsala ko na karon si Bernard Galatsi, Captain Bernard Galatsi sir. Pila edad niya na? 55 years old. Okay. Single niya sir. Barangay ano ganyan Barangay Nagdangan Sintro. Okay. Saragay Iloilo sir. Okay, all in all, kayo may nakita-kita ng mga plastics ng sachet. Mga pilata na ni na Captain na Senyor sir. Bali 11 sir including na to ang isa ka sachet nga gin ano na to no bin bakal siya. So bali 11 sachet na nato nga na recover sa iya sir. So mismo dirigid sa sulod sa barangay hall? Yes sir, ara pa tagani da punta na una to sige pa da ang accounting da nato daw. Sige pa da. So ano ni sa sir? Ano ni sa sir? Gabaligya diri siya kung gagamit na siya. Gamit na sir kag baligya duhagin sir user kag puser ni si Cap. Oo. Diri mismo siya ginanatakpan sir. Yes, so do according gani sa atong ding operatives do bagulan sa kuno ka gamit so ano na do Allegation. di man may nakita pa da gani sir nga mga ano da mga paraphernalia okay damo da mga paraphernalia nga ara sa drawer ni Cap may mga tutor pa da may mga gunting. Tapos may Galinapta lang pati gani mga gamit ni Cap hindi may imos ang barangay hall naton di sir makatanawan niyo bala ka inukay lang kay ko sa aton nga barangay hall diri sa iyang barangay. So so diri siya na baklan mismo. Ano diri siya gatulog kapita Captain Senyor sir? Diri na sa sir mismo do ginimo ya nga balay diri na sa Gistar wala na sa Gapuli. Ang dugay naton nga ano no nga surveillance siya no wala na sa Galindi diri na sa mismo stage barangay hall ginimo yan nga balay si second floor diri ang opisina ya mismo. Ti kay barangay kapitan sa Disay Nagdangan Sentro ano may mga parokya man sa di probably mga pamuluyan niya di ginasuplayan niya man sa droga. Hindi na sir malayo no nga may mga parokya na di siya so still ako makandak kita investigation para ma-determine nato no kung sino pa di ang mga cohort siya di sir. May mga pamilya siya di nga lapit abi sir. Kay actually nagdaog ni sa gani si Cap di kay sa pagkabalo ko damo na di ang pamilya mo galing kay si Cap do sultiro pa ni saya. May balay man da sa do dira sa tunga sa talam nanan way na sa Gapuli diri sa gastay sa barangay hall mismo. Okay, ginapaningwala niya ba sir ang mga nakuha ng mga drugs? Ginapaningwala niya kuno hindi iya. Sir rights naman na niya sir i-prove lang galing kung ano din man nga aligasyon niya man ang hindi iya sir mo. Pila na ka bulan ang iyang monitor sa sir? Palidugay na sa naton ginamonitor pero sa these 3 weeks na yung patutukan din sa naton kagin kiskandakan naton sa test by kapila kagin nabaklan sa naton no ang transaksyon diri na mismo sa barangay hall. Diri na sa barangay hall siya nagatransaksyon wala na sa gagwa mo. Sinyahan ang iban pa din yung mga taga Saraga diri ga kanto sir para magbakal sila tama na. Hindi na malayo sir no probably kay HBI ni si Kapitan malamang siya man din ga-supply sa kung may banding sa liburing barangay hindi malayo nga siya gakuha sir. Sige sir thank you. Sir welcome sir good morning. Police Captain Rafi Senyeres mga kabinan no sa subong nga mga trion. Anyway, kwanta lang gid ang aton nga mga kansi mga barangay officials naton diri nga ari man diri. Mga panaton subong no. May mga tutor pa no may mga makadamo no si Kapitan So,
So, sikat mo. Section 6. Section 5. 11. Sir, pwede lang ba? Mga interview lang kayo kapitan. Kap, diretso ko na imo gini ko na kuha. Kap, imo gini ko ng mga sabon eh. Kaya na parang gambal kung bisan isawa ay takong ka dyan. Oo. Tik paano nila baklang kanila kuno diri ka ginakaw? Wala ako kabaligyan. Bigi po, kaud lang ko king katurong ko, paano magbaligyan. Oo. Tanong masiling mo sinikap, anong Buhay ka pino, kani amo. anong masiling mo sinikay tikin bypass kanila ne? Anong mambal mo? Mambal mo rin na kabo, kung may gusto ka mo, kau ka rin. Oo. Pagilong damo ni kapo, pagilong mo lang nakuha mo kapo. Kapag gusto na kalunod mo, ay bisan sa bilog nga pumuluyo ko, ay tinabitis ka ng damo. May barangay officials naman din nga nagkuhan. Why? Bisan isawa. Kagawad mo be. Huwag bisan isawa, ay ginimitar ng tawag. Pero diri ka kuno gatulog sa barangay hall. Hindi lagi magugatulog, kaya marayo balay ko. Oo. Bali diri ka nagatiner. Oo. Oo. Ay mga toter ni kapo, diri na din nakuha ko sa imo. Baala, rura ka lang mo na kumplituhon, naman na kumplituhon, dagan. Oo. Te, kita na usubong ka pang mga pumuluyong mo sa barangay Nagdangan Sentro. Anong mambal mo kap? Bisan isawa, ay tako ka na dyan. Oo. Kulang man na ako, kwarta din wala, isang libo dyan. 3-9 ako kwarta, kamalo ng 2-9 lang. Oo. Sinulo na pa itong kwarta, itong duro. Oo. Kita ko, ayun din ako, kahita ko. Oo. Pero kabalo ka man masulod sila? Din pukaw na gani ko. Oo. Naturog na ko niya may puspiyak sa may sagwao. Oo. Ay dapat kung may kuhaan ko, kung hindi ako sinado, may laki, di na kung siya sulod. Kapila kaya kuno nila kap mabaklan, gitisbay kanila kuno, nabaklan kanila kuno. Di tanda ka ba, baka bakal man. Hindi lang ni kuno muning pagbakal nila Simon, nabaklan ka na kuno nila ng edad. Di dapat pagbakal na ko, hindi nakop na ko, hindi nga sa YT, din ay binalagyan ay, gini, mo pag-ikuanda. So wala sang baligyan na to bo. Why? Pero may imo gid man eh. Hindi. O, paano rin mo turo dyan, basta hindi ako na tanan. Kaya magpapamatib lang mga pumuluyo mo kap, kapmaway kapamati mga taga barangay Gusto ng rati ka lang ka, patagro ko nga, bisan isaway ko dyan. Sanda pa man ko to na ya. Ang kahitangan may kahitabla akong amore kuha na. May bayi-bayi nga ano. Sinunod laras bulsa ko, gipusasaan na ko sulod bulsa. Tano pagtanaw mo sinikap nga tano ginaginaay mo ne? Bisan ni sa init ako mako, kaya takot siya, bisan sa bilog dyan. Tano sa pagtanaw mo nga gin kon say mo be pagambal ti gin kantigang ano na yan gin kuan ka? Gin sulod ra tanas bulsa ko. Tapos o amo ra nang imaw na kakita ko, dungan papa kana akong gipusasaan ko. Tano mambal mo sini anong pagtanaw mo sini nga ginamo kanila sini? Kay barangay kapitan ka man di sa Nagdangan. Amo ra gani nga bisan isa dapat kung gusto da darasa gin nagimitar sila bisan tumuluyo ko lang sa takda. Duwa isa. 20 pieces. Di ko na may mag-report man ko naman pamuluyo mo to sa pulis nga kuno gamo ka na de. Di kung may ka-report na narura, hindi matarong na maran. Pero kung magpa-drug test sabi ka, Patragtis eh. willing ka? Tanga lang na requirements lang. So okay kaya kung ipa-drug test nila? Sige, Kapitan Maoy, thank you kap. Sige. Anyway mga kabinan, no? Ay mga pulis natin diri subong sa mga inagdangan, no? So hindi natin mapakita kay mga intel nato ako pang mga nila, no? Mga kabinan. So diri lang kita, no? Sa sulod, no? Diri kita mismo sa sulod sa barangay hall, no?
So, diri sa may barangay hall, makita naton diri mga kabiyanan ang folding bed no nga kung sa din amal magani ni kapitan diri sa katulog kag amal magani ni hepe no police captain Rapi Senyeres nga kado ginahimon na di nga balay ni kapitan no mga kabiyanan kag kung makita naton daw amo ning barangay hall nila sus patawara daw hindi barangay hall no daw med pa tanong outpost ay na naman klase ka sitwasyon ini. Amo nang ilang mga lamisa-lamisa ho. Ang ilang ho makita nyo ho ang lamisa ni kapitan ho amo nang itsura ho. Oh. Tapos tama kahigko no. Ya ilang mga barangay mga lamisa nila sa barangay ho amo nang ilang mga sitwasyon ho. Ay patawara. Tapos diri no ari dio sa piyak. Muna diyo ang sitwasyon. Oh. Muna diyo. Sus patawara diyo bukati barangay hall. Ay nano man naman. Barangay hall. Barangay hall. Pagkatapos first time ko nagsulod eh. Taga dire ko pro daw first time ko nagsulod eh. Tawara. Alang gid barangay. Kamu ning ilang barangay organizational charge mga kabiyanan. Sing ila din nga kuan nga barangay hall. Tamo niyo? So do check pagid man no, ginahimo na gid nga balay ni kapitan. Kag yo ari may mga kuan sa diyo, may mga tiligangan sa di. Ang mga tiligangan niya amo ni itsura oh. Tapos dito dito. Pero hindi mabatas ang itsura sa barangay hall, no? Mga kabiyanan. Tapos patawara mo ng klase sitwasyon ini, oh, yung mga kisamis babaw, may mga lawa pa ho. Darangit. So muna din ko no. First week na siya nagbalaga. So daw Pero budiga, tapos may mga sigarilyo pa diyo. Sa barangay. Tigay kapitani. Diri siya kay istar sa barangay ko. Ginibayan niya ni istar ng barangay ko since wala siya pulis siya. Yang line. So diri nato na patigayon. So dito sa sulod no. Darangit. Ay. Hello. Sulod din. Mamamati ka. So ano na lang ang day ka na kanina namaktat? Matita. Di po, kaulan ko dyan. Pagkunaan niya, hindi ko magpalaan. Paano magbinaklaan? Ay, kaya sila na magpalaan. Pag-ikunaan nila, kunaan hindi ko magpalaan. Kindarada ko gipapa. Kung saan yung sultan ko sa ako. May evidence ka na kap nga mo na ginobra sa imo? Pero ay, paano mag-evidence kayo bisang pumuyo ko? Kasi nagkindara mo sa kakababaw. Dapat, sakto